Another day of Latagaw with Tawong Latagaw. Tara, samahan niyo na naman ako dito sa Marilog District, Davao City. Sa sobrang lawak ng Davao City, ang daming pwedeng puntahan ng mga tourist spot. Kagaya nito dito, which is the SeaClouds Mountain View Resort. Dito sa SeaCloud Mountain View Resort, abay Japanese theme ang dating dito. And ang place itself, it's pretty Instagrammable. Ang entrance fee pala dito kapag day tour ka lang, it's only 149 pesos. And sa mga kids, is only 99 pesos per head. Kung 2 years old pababa, libre lang po. At kung gusto mo ring makiswim sa swimming pool nila na may heater, syempre kailangan talaga ng heater kasi malamig tong lugar na to It's only 399 pesos per head sa adult at 299 naman sa mga kids. At pag inabot ka ng gutom sa biyahe o sa pagbisita dito, huwag mag-alala. Pwede kang kumain sa Ichigo Cafe and Restaurant. They could provide coffees and of course the Japanese food in here is pretty delicious. Nakadalawang bowl nga ako sa beef stew over rice dito. At isa din sa gusto ko dito ay yung mag-feed ka sa mga fishes, which is ang mga isda pala dito ay mga koi. Ang lalaki ng mga koi dito. And isa sa mga basic na tanong ng mga turista is, malinis kaya ang CR? Of course, dito po sa kanila ay napakalinis ng CR nila. Hindi ka magsisisi. And for security, 24/7 nakaandar ang CCTV nila. Kasi di ba minsan, nakakalimutan natin ang mga gamit natin. Abay dito, pwedeng ma-review kapag may nawalan ng gamit. O at least di ba, secure na secure. And if you're planning to travel here, hindi po mahirap ito siyang tuntunin. Kasi pwede mo siyang makita sa Google Map alone. Type mo lang kay Google Map, SeaClouds Mountain View Resort, and poof! Lalabas na yon. And if you're from Davao City, it's around 55 kilometers. So basically, nasa 1 hour or 2 hours lang ang biyahe mo. Depende na yan sa speed mo. Tama pala mga kalatagaw. Dito po ay pwede magbaon, pero ang resort itself is mag-a-apply ng corkage sa baon ninyo. And since this is from Davao City then, bawal na bawal po magyose sa loob ng resort. Ang lugar na ito pala ay walang signal when it comes to cellphones. Pero, di ba, Instagrammable pero hindi ka makapost kaagad. Huwag mag-alala. Meron silang wifi dito. Free po ang wifi nila. So for short, magkakasignal ka pa rin at makakapost ka pa rin sa Facebook or sa Instagram mo. So if you're planning for a road trip, papunta ng Bukidnon, Buda, or dito sa Marilog District, try to visit this place. Hindi ka magsisisi. Hanggang sa susunod na Latagaw na naman. Paalam!